isang lalaki sa Jericho matapos tamaan ng isang rocket sa debris mula sa kalangitan. At saan naman kaya nanggaling ang rocket debris na ito na kumitil pa ng mga inosenteng buhay? Aalamin po natin yan mula sa mga detalye ng balitang ibabahagi maya-maya. Magandang gabi, ako po si Rikki Mathay. Ako si Rikki Alagao Flores. Ito ang mata ng Agila International para naman sa mga headlines ngayong Huwebes ng gabi. Pilipinas bantay sarado sa kalagayan ng mga Pilipino sa Jordan. Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at South Korean President Yoon Suk-yeol magsasagawa ng bilateral meeting sa Manila. Israel kinumpirma ang pagkamatay ng de facto Prime Minister ng Hamas. 2 katao patay sa pagtama ng Typhoon Krathon sa Taiwan. At India naghahanda na para sa unang space mission ito sa planetang Venus. Embahada ng Pilipinas ang bansang Jordan sa mga Pilipino roon na manatili sa mga ligtas na lugar. Ito'y matapos magpaula ng Iran ng mga missiles sa kabisera ng Amman. Tinamaan din ang mga piraso ng missile debris at shrapnel ang mga lugar ng Balka, Sarka, Madaba at Kerak. Ayon sa advisory ng Embahada, dapat ay bantayang mabuti ng mga Pilipino ang sitwasyon sa Jordan at sumunod sa mga lokal na regulasyon upang mapanatili ang kaligtasan at seguridad. Binanggit ni Philippine Ambassador to Jordan, Wilfredo Santos, na 2 ang nasugatan dahil sa pagbagsak ng mga missiles na galing sa Iran. Subalit wala ni isa sa kanila ay mga Pilipino. Sa gitna ng lumalalang tensyon sa Middle East ay sinabi ni Santos na ang pangkalahatang pakiramdam ng mga Pilipino roon ay ligtas sila sa Jordan dahil nananatiling mapayapa ang sitwasyon sa nasabing bansa. Anya, nais rin ng mga Pilipino na manatili at magtrabaho sa Jordan dahil remote o malayo naman daw sila sa mga kaguluhan. Tiniyak pa ni Santos na may maayos na air defense system ang Jordan upang protektahan ang airspace nito. Samantala, mahigpit pa rin binabantayan ng Philippine Embassy ang sitwasyon sa Jordan at nakikipag-ugnayan ito sa mga Pilipino roon maging sa mga Pinoy na nasa West Bank. Batay sa datos ng Department of Foreign Affairs, may mga 48 Pilipino sa Jordan habang nasa 127 Pilipino naman ang nasa West Bank. Dagdag ni Santos, wala ni isa sa mga ito ang humiling ng repatriation. Nilinaw din ang opisyal na kaya may mga kasalukuyang umaalis ng Jordan at West Bank ay dahil sa natapos na ng mga ito ang kanilang kontrata sa trabaho. Kapag naisabatas na ang Self-Reliant Defense Posture o SRDP Revitalization Act, ay mga mahahalagang makabagong teknolohiya lamang na kailangan ng militar ang prioridad ng Armed Forces of the Philippines o AFP. Ito ang sisiguraduhin mismo ni Department of National Defense o DND Secretary Gilberto Chodoro Jr. Binigyan din na opisyal na nais niyang i-develop ang asymmetric capabilities ng AFP. Ang asymmetric capabilities ay tumutukoy sa mga unconventional strategies, mga taktika o mga teknolohiyang kayang labanan ang mas malakas na puwersa. Hindi idinitali ni Chodoro kung aling asymmetric capabilities ang gusto niyang i-develop para sa AFP. Subalit, inihalimbawa niya ang pangangailangan na matitibay ng mga barko para sa Pilipinas bunsod ng mga ramming incidents sa West Philippine Sea kung saan binanggana ng mga Chinese vessels ang mga sasakyang pandagat ng Pilipinas na naroroon. Nitong Agosto, pinagtibay ng Senado ang Bicameral Conference Committee report sa Senate Bill 2455 at House of Representatives Bill 9713 o ang SRDP Act. Ang batas pong ito ay naglalayong matiyak na may sapat na mga assets at hardware ang Pilipinas sa pamamagitan ng domestic production, manufacturing at pagbubuo ng isang national defense industry. Sinabi ni Defense Secretary Gilberto Chodoro Jr. na kailangan ng Pilipinas na magkaroon ng future Navy. Ito ay upang magkaroon ng kakayahan ng Pilipinas na pangalagaan ang mga sasakyang pandagat nito maging ang mga Pilipinong mandaragat saan man sila naroroon. Ang Blue Water Navy ay tumutukoy sa isang hukbong dagat na may kakayahang maging operational sa buong mundo.
Binanggit din ni Teodoro na kailangan ng Pilipinas ng Blue Water Navy dahil na rin sa volatility ng mga rutang pandagat. Isang halimbawaan niya nito ay ang pinakabagong missile attack ng Iran sa Israel na nakaaapekto sa mga shipping operations sa Red Sea. Niliwanag ni Teodoro na ang pagkakaroon ng Blue Water Navy ay hindi para maglunsad ng mga offensive operations laban sa sinumang tao dahil ang layo nito anya ay pagpapatupad ng international norms sa high seas at maprotektahan ang mga Pilipinong nasa sea lane saan man sila matagpuan. Payag si Pasig City RTC Branch 167 Presiding Judge Annilyn Medes Cabelis na makadalo si dismissed Banban Mayor Alice Co sa pagdinig sa Senado. Nakatakdang isagawa ang pagdinig ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality sa darating pong October 8. Kasama ring pinayagang dumalo ang mga kapwa-akusado ni Co sa POGO operations. Inatasan din ng Korte ang Pasig City Female Dormitory na tiyakin ang kaligtasan ni Co at mga kasamahan nito. Payag naman si Pasig City RTC Branch 167 Presiding Judge Annilyn Medes Cabeles na makadalo si dismissed Banban Mayor Alice Go sa pagdinig sa Senado. Sa ibang balita, pumalo na sa 36.34 million pesos ang agricultural damage na idinulot ng bagyong Julian sa Pilipinas batay sa ginawang assessment ng Department of Agriculture. Ayon sa ahensya, karamihan sa napinsala ang mga sakahan sa Ilocos Region at Cagayan Valley. Ang naging kaguluhan o kalugihan ay katumbas ng higit sa 500 hektarya ng agricultural areas o 1,516 metriko toneladang production loss. Apektado naman ang higit sa 1,000 magsasaka habang ang mais ang nagtamo ng pinakamalaking pinsala. Pumalo ito sa 368 hectares ang nasira habang 191 hectares naman ang partially damaged. Inihahanda na rin ng DA ang assistance sa mga apektadong magsasaka. Inaasahan ng Department of Agriculture o DA na posibleng bumaba ang presyo ng bigas sa merkado pagsapit ng buwan ng Disyembre dahil sa pag-alis sa export ban ng India. Sinabi ni Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa na mas darami ang meat trade ng bigas sa buong mundo dahil sa ginawang hakbangin ng India. Anya, mas mura ang basmati rice ng India kumpara sa bigas mula sa Vietnam. Tinukoy din ni de Mesa na mula rito ay posibleng dahan-dahan ang pagbagsak ng presyo ng bigas mula sa 55 pesos kada kilo hanggang sa pagitan ng 42 at 45 pesos na lamang. Patuloy naman ang monitoring ng DA sa mga agricultural products sa mga daungan para maiwasan ang pagkakabulok ng mga ito. Iniulat ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na patuloy na binabantayan ang pag-aalboroto ng Bulkang Taal matapos magtala ang PHIVOLCS ng isang minor phreatomagmatic eruption. Nagbigay ng babala ang Department of Health sa mga residente malapit sa Bulkang Taal tungkol sa banta sa kalusugan ng phreatic activity ng bulkan. Ayon sa ulat, nagbuga ng makapal na usok ang Taal na naging sanhi ng maulap na kalangitan sa tuktok ng bulkan. Gayunpaman, binigyan din ni Pangulong Marcos Jr. na hindi kinakailangang mangamba ng publiko. Tiniyak niya na ililikas ang mga residente mula sa apektadong lugar kung kinakailangan. Dagdag pa ng Pangulo, handa na ang mga standard operating procedures para sa pagtugon sa mga sakuna. Bibisita po si South Korean President Yoon Suk Yeol sa Pilipinas sa darating na October 6 hanggang 7. Ito ay sa imbitasyon mismo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kasabay ng pagbisita ni Yoon ang ika-75 anibersaryo ng pagkakatatag ng diplomatic ties ng Pilipinas at South Korea na nagsimula pa noong March 1949.
Nakatakdang magsagawa ng bilateral meeting ang dalawang leaders upang talakayin ang areas of mutual interest. Kabilang dito ang pagtutulungan sa political, security and defense, maritime at iba pa. Inaasahan din mapag-uusapan ng dalawang leader ang regional at international issues, gayon din ang pagpapatibay sa masiglang relasyon ng dalawang bansa. Susunod, isang bomba sumabog sa Miyazaki Airport sa Japan. Dalawang Chinese nationals dineport ng Taiwan matapos mangharas sa isang pro-Hong Kong event. At militante grupong Houthi muli nagpaplanong atakihin ang mga barko sa Red Sea. Ang iba pang mga detalye ng mga balita sa pagbabalik na Mata ng Agila International. This portion is brought to you by 318 Automart. Why choose Supreme Pure Organic Barley? It is 100% pure organic barley straight from Australia. Certified super brands. The first alkaline-based barley in the Philippines. High pH level, 7.9 alkaline level, 68 micronutrients, non-acidic. It helps boost immune system, improves digestion, high in antioxidants, regulates blood sugar level and cholesterol. Waglan Basta Barley. Dapat alkaline-based Supreme Pure Organic Barley. Papalapit na ang weekend, ibig sabihin it's again a new episode of Corina Interviews. Sa mga batang 90s dyan, o ayan, tumutok na kayo dahil I'm sure minsan na rin kayong naging fangirl at fanboy sa mag-asawang legend na si Mikey Cojuangco at Dodot Jaworski. Sino ba naman ang makakalimot sa mga inuwing karangalan ni Mikey sa ating bansa bilang gold medalist sa Asian Games noong 2002? Siyempre, ang anak ng nag-iisang living legend, former senator and star basketball player Robert Jaworski. Si Dodot Jaworski hindi rin nagpatalo sa larangan ng basketball at sa politika. Paano sila nagkain laban? Ano ang tunay na bersyon? He said or she said? Lahat ng yan at iba pa. Dito lang sa Corina Interviews, 6 p.m. pagkatapos ng comedy series na Goodwill sa Net25. Sa Net25. Mahigit 80 flights ang kinansela sa Miyazaki Airport sa Japan dahil sa pagsabog ng isang bomba sa taxiway nito. Alas 7:58 ng umaga na sumabog ang bomba na lumikha naman ng isang crater na may 7 metro ang lalim sa airport. Wala namang nasugatan o nasawi sa nasabing insidente at wala ring eroplanong malapit sa bomba noong sumabog ito. Batay sa investigasyon, ang 500-pound na bomba ay isang unexploded ordnance na gawa sa Estados Unidos. Nilinaw ni Chief Cabinet Secretary Yoshimasa Hayashi na walang banta ng pangalawang pagsabog at kasalukuyang sinusuri ng pulisya at bombero ang pinangyarihan ng insidente. Ang Miyazaki Airport ay dating Navy Air Base na ginamit noong Second World War. Naging civilian airport ito noon lamang taong 1954. Nagpasya sina South Korean President Yoon Suk-yeol at Japanese Prime Minister Shigeru Ishiba na makiisa sa Estados Unidos upang labanan ang anumang pagbabanta ng North Korea. Sa isang phone call ay nangako si Ishiba na pag-iibayuhin nito ang ugnayan ng Japan at South Korea para labanan ang mga banta sa seguridad sa Silangang Asya. Isang diplomatic priority naman para kay Yoon ang trilateral cooperation ng South Korea, Japan at Estados Unidos kung kaya't inanyayahan nito si Ishiba na patuloy na makipag-usap upang mapahusay ang kanilang kooperasyon. Na-deport ang dalawang Chinese nationals dahil sa kanilang panghaharas sa mga nagpoprotestang Hong Kong nationals na pinatapon sa Taiwan.
Naging magulong maliit na kilos protesta sa Ximen Shopping District na ginawa ng mga patapong o pinatapong Hong Kong nationals noong unang araw ng Oktubre na tinuturing na Chinese National Day. Nagsimula ang engkwentro matapos silang pagtutulakin at pagsisigawan ng dalawang Chinese nationals dahil sa kanilang di umano'y pambabastos sa China. Ayon sa Taiwan Mainland Affairs Council ay nagtungo ng Taiwan ang dalawang individual upang bisitahin ang kanilang mga kamag-anak ngunit binawi ng mga otoridad ang kanilang mga entry permits at pinabalik sila sa China. Sa isang pahayag ng ahensya ay sinabi nilang the government will take immediate and strict action against any mainland Chinese who come to Taiwan and engage in illegal or irregular behavior that endangers our national security and social stability. Sa kabila ng patuloy na pag-aangkin ng China sa Taiwan bilang parte ng kanilang teritoryo, ay nagsisilbi ang demokratikong bansa ng Taiwan bilang santuaryo ng maraming Hong Kong nationals na napilitang lumikas dahil sa mas pinalakas na national security laws sa kanilang bansa. Arestado po ang isang Chinese spy sa Germany. Ang suspect ay nakilala sa pangalang Yaki X at ayon sa federal prosecutors, nagtatrabaho ito sa isang logistics company subalit tinitiktikan umano nito ang defense industry ng Germany. Anila isang intelligence agent si Yaki X na empleyado ng Chinese Secret Service. Ginamit din umano niya ang kanyang posisyon upang mangalap ng impormasyon ukol sa transportasyon ng mga kagamitan militar at mga taong may koneksyon sa isang German arms company. Kinundena ng Vietnam ang brutal na pananakit ng Chinese law enforcement forces sa mga mangingisdang Vietnamese sa Hoang Sa Islands. Sinabi ni Foreign Ministry spokesperson Pham Tu Hang na ang pag-uugali ng Chinese law enforcement forces ay malubhang lumabag sa soberanya ng Vietnam. Gamit ang mga bakal ay sinaktan ng mga otoridad ng China ang 10 mangingisdang Vietnamese. Ayon sa mga lokal na ulat, ninakaw pa ng mga Chinese ang mga gamit ng mga mangingisda. Sinabi ng mga biktima na mahigit 40 katao ang umatake sa kanila sa loob ng 3 oras. 4 sa mga mangingisdang dinala sa ospital habang may isang nabalian ng paa at 2 naman ang nabalian ng mga braso. Dagdag pa ng kapitan ng barko ay nawalan siya ng malay sa loob ng 1 oras dahil sa brutal na pag-atake. Hindi lamang Vietnam ang nakararanas ng pananakit ng China. Matatandaan na noong Hunyo ay isang opisyal ng Philippine Navy ang naputulan ng daliri dahil sa pambubuli ng China sa West Philippine Sea. Sa kaugnay na balita, nagbabala ang Estados Unidos sa Iran sa United Nations na huwag nitong tatargetin ang US maging ang Israel. Ito ay matapos kondinahin ni United Nations Chief Antonio Guterres ang gantihang nagaganap sa gitnang silangan. Marjorie Quintos po para sa balita. Matapos atakihin ng Iran ang Israel kamakalawa, nagbabala sa Iran si US Ambassador sa United Nations na si Linda Thomas-Greenfield na huwag nitong tatargetin ang Estados Unidos ni ang Iran. As President Biden emphasized following yesterday's attack, the United States is fully supportive of Israel. Our actions have been defensive in nature. Let me be clear. The Iranian regime will be held responsible for its actions, and we strongly warn against Iran or its proxies taking actions against the United States or further actions against Israel. Dagdag ni Thomas Greenfield, dapat kondenahin ng Konseho ang pag-atake ng Iran at magpataw ng parusa sa Elite Revolutionary Guard Corps nito. Ani Thomas Greenfield, may kolektibong tungkulin ng Konseho na magpataw ng karagdagang parusa sa IRGC dahil anya sa pagsuporta nito sa terorismo at sa pagsalangsang nito sa mga resolusyon ng Konseho. Samantala, sinabi naman ni French UN Ambassador Nicolas Rivière na nais ng France magpakita ng pagkakaisa ang Security Council ang magkaroon ng iisang tinig upang pakalmahin ang sitwasyon. Marjorie Quintos para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Binigyan din ng Russia sa isang pagpupulong sa United Nations Security Council na binubuyo ng Israel na mag-away ang Estados Unidos at Iran. Is that Israel, having a considerable military supremacy, it plans
to deal with the crises they provoked on themselves. It is becoming increasingly clear that the plans of the Israeli leadership is to pay any price so as to trigger a conflict between their neighbor Iran and the United States. Samantala, tinawag ng Russia na isang unimaginable level of escalation ang sitwasyon ng kasalukuyang gulo sa Middle East. Nagbabala rin ang Moscow na kung hindi mapipigilan ang giyera sa Middle East, ay posibleng makaapekto ito sa buong mundo. Hinimok din ng Russia ang ibang bansa na tumulong upang mahinto ang Middle East War. Dineklara ni Israeli Foreign Minister Israel Katz na persona non grata sa United Nations Secretary General Antonio Guterres. Sa isang post sa X, dating Twitter, pinagbawalan ni Katz si Guterres na pumasok sa bansang Israel. Paliwanag na opisyal, bigo si Guterres na kondenahin ang pag-atake ng Iran sa Israel kung kaya't dineklara niyang persona non grata ito. Nangako rin si Katz na patuloy na ipagtatanggol ng Israel ang mga mamamayan nito at itataguyod ang kanilang pambansang dignidad, kasama man o hindi si Guterres. Isang Greek shipping company ang nakatanggap ng email na nagsasabing isa sa kanilang mga barko sa Red Sea ay nanganganib sa pag-atake mula sa militanteng grupong Houthi. Ayon sa mensahe, nilabag ng barko ang pagbabawal ng Houthi sa pagdaan sa Red Sea matapos itong dumaong sa isang Israeli port. Nagbabala ang email ng mga parusa para sa buong fleet ng kumpanya kung patuloy na lalabag ang barko sa kanilang mga babala. Ito ay una lamang sa mahigit 100 email na ipinadala sa hindi bababa sa 6 na Greek shipping companies mula noon pang Mayo. Nakapagsagawa ng halos 100 pag-atake ang mga Houthi sa mga barkong tumatawid sa Red Sea mula noong Nobyembre ng nakaraang taon. 2 barko na ang napalubog nila, isa naman ang kanilang nasa lakay at hindi bababa sa 4 na marino ang kanila nang napatay. Kinondena ni United States National Security Advisor Jake Sullivan ang ballistic missile attack sa Israel bilang significant escalation. May Fanway Zaragoza po para sa balita. Matapos kondenahin ng Estados Unidos ang missile attack ng Iran sa Israel, sinabi ni National Security Advisor Jake Sullivan na nasagot ito ng Israel ng walang nasawi. This is a significant escalation by Iran, a significant event, and it is equally significant that we were able to step up with Israel and create a situation in which no one was killed in this attack in Israel so far as we know at this time. Babala si Sullivan na ang pag-ataking ito ay may kapalit na tugon at makikipagtulungan anya ang US sa Israel upang maisagawa ito. We are proud of the actions that we've taken alongside Israel to protect and defend Israel. We have made clear that there will be consequences, severe consequences for this attack, and we will work with Israel to make that the case. Dagdag pa ni Sullivan, nakamonitor ang administrasyon ni Pangulong Joe Biden sa sitwasyon at nakikipag-ugnayan anya ito sa Israel para sa susunod na mga hakbang. Tracking this minute by minute, we are very much deeply in touch with the Israelis, and insofar as we have calls to read out, we'll make sure to read them out with you. May Zaragoza para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Naaalarma ngayon ang international community ukol sa sitwasyon ng Middle East matapos bombahin ng Israel ang Beirut na kabisera ng Lebanon. Yes, look, I called a meeting of the G7 today. We're working on a joint statement all of us agree on, from Japan to France to Germany to et cetera. And what we're doing in that regard is we're making it clear that there are things that have to be done. And it's obviously Iran has gone way it's way off court. We're going to put together a joint statement, hasn't been done yet. It'll be done before too long, probably by the time we land. And there's going to be some sanctions imposed on Iran. Nababahala ang mga parte ng Group of 7 o G7 leaders kung saan ibinoses nila ang kanilang strong concern hinggil sa krisis sa naturang rehiyon. Hinikayat naman ng China ang United Nations para sa agarang aksyon para sa paghupa ng lumalalang sitwasyon sa Middle East. 袭击手段之残忍，性质之恶劣，令人发指。必须予以最强烈的谴责。
Ayon sa Lebanese Health Ministry, ang pagbomba ng Israel sa Beirut na kumitil sa 6 na katao habang sugatan naman ng iba pang 7. Ito ang pinakabagong insidente ng agresyong naitala ng mga otoridad matapos lamang ang pagpaslang sa 8 tao matapos makaengkwentro ng on-the-ground forces ng Israeli military ang mga militante ng Hezbollah. Inabisuhan naman ng Israeli Defense Force o IDF ang mga residente ng Lebanon na lumikas at manatili muna sa mga evacuation centers habang sila ay nagsasagawa ng mga raid na patungo sa teritoryo ng Lebanon. Sa kabila ng pagsuporta ng Estados Unidos sa isinasagawang ground offensive ng Israel, ay bumwelta naman si US President Joe Biden sa ideyang posibleng magsagawa ang Israel sa mga nuclear site ng Iran. We'll be discussing with the Israelis what they're going to do. But all 7 of us agree that they have a right to respond, but they should respond in proportion. Well, we've been talking to Bibi's people the whole time, and that's not necessarily to talk to Bibi. I'll probably be talking to him relatively soon, I guess. War in the Middle East is now inevitable. Kinundena ng United Nations Chief ang pag-atake ng Iran sa Israel at sinabing kailangan nang magwakas ang tit-for-tat cycle o gantihan sa pagitan ng mga partido doon. Emi Kapilita Roja po para sa balita. Sinabi ni UN Secretary General Antonio Guterres na ang deadly cycle of tit-for-tat violence o siklo ng ngipin sa ngiping karahasan sa gitnang silangan ay dapat nang tapusin. Ito ay matapos kondinahin ni Guterres ang missile attack ng Iran sa Israel. Ani Guterres, nauubos na ang panahon. Nagpulong ang konsehong may 15 miyembro matapos patayin ng Israel ang leader ng Hezbollah sa Lebanon at simula ng opensiba sa lupa laban sa militanteng grupo na binabakapan ng Iran. Nasinundan naman ng pag-atake ng Iran sa Israel na pinangangambang magpapalawak ng giyera sa gitnang silangan. Noong Miyerkules din, sinabi ng Foreign Minister ng Israel na ban si Guterres na makapasok sa Israel dahil hindi nito kinondena ang missile attack ng Iran sa Israel. Sa isang liham sa Security Council, pinangatwiranan ng Iran na ang pag-atake nito sa Israel ay pagtatanggol lamang sa kanilang sarili. Ito anya ay sa ilalim ng Article 51 ng UN Charter. Binanggit sa liham ang agresibong aksyon ng Israel, kabilang na ang pagsalangsang sa kasarinlan ng Iran. Samantala, hindi tinanggap ng UN Ambassador ng Israel ang self-defense claim ng Iran. Ito anya ang kalkuladong pag-atake sa populasyong sibilyan ng Israel. Hindi anya magsasawalang kibo ang Israel at tiyak na tutugon ito ng masaklap at masakit ngunit iaayon ito sa batas internasyonal. Emi Kapilita Roja para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Inanunsyo ng Israel Defense Force o IDF ang pagkamatay ng isang mataas na opisyal ng Hamas na si Rawi Mushtaha na kinikilala bilang de facto Prime Minister ng grupo. Ayon sa militar ng Israel, si Rawi Mushtaha ay napatay sa isang airstrike sa Gaza 3 buwan na ang nakalilipas. Kasama rin sina Sami al-Siraj at Sami Ode na parehong matataas na opisyal ng Hamas na tinarget ng operasyon. Ang naturang airstrike ay isinagawa galing o gamit ang mga fighter jets na tumarget sa 3 opisyal habang nagtatago sila sa isang tunnel sa hilagang parte ng Gaza. Ngayon lamang nakumpirma ng IDF ang pagkamatay ng 3 opisyal sa pag-ataking ito. Samantala, hindi pa kinukumpirma ng Hamas ang pagkamatay ng mga senior na opisyal. Ayon sa Israel ay tinatago ng mga militante upang hindi mawala ng loob ang kanilang mga taga-suporta. Nasakop na ng Russia ang bayan ng Volodar sa silangang bahagi ng Ukraine, isang lungsod na matagal nang nagsisilbing pangunahing depensa ng bansa sa matitinding mga pag-atake simula pa ng digmaan. Ayon sa Military Command ng Kyiv, iniutos sila ang pag-urong mula sa Volodar upang maiwasan na sila ay mapalibutan ng puwersa ng Russia at mapanatili ang mga tauhan at kagamitang pamilitar. Зазнавши чисельних втрат внаслідок тривалих боїв, противник не полишив спроб захопити Вугледар. В намаганні за будь-яку ціну взяти місто під контроль, зумів спрямувати резерви для проведення флангових ударів, які виснажили оборону підрозділів Збройних сил України. В результаті дій противника виникла загроза оточення міста. Вищим командуванням надано дозвіл на здійснення маневру по виведенню підрозділів з Вугледару з метою збереження особового складу і бойової техніки та зайняття положення для ведення подальших дій. Makikita po sa video ang mga sundalo ng Russia na iwinawagayway ang kanilang watawat sa gitna ng lungsod.
Mahalaga ang pagkontrol sa lungsod na ito dahil mapapadali ang pag-usad ng Russia sa gitna ng mga pagsalakay nila sa defensive line ng Ukraine. Sinampahan ng Haitian Anti-Corruption Agency ang 5 prominenteng individual kabilang ang 3 miyembro ng Interim Governing Council. Ang 3 tinutukoy ay mga botanteng kasapi ng konsehong binubuo ng 9 na miyembro na itinalaga noong Abril upang tumayo bilang nagpapatakbo ng pamahalaan hanggang sa maisagawa ang bagong halalan sa bansa. Kabilang sa 3 ito ay sina Diplomat Smith Augustin, politikong si Louis Gerald Gilles at former judge na si Emmanuel Vertiler. Ang 3 individual ay nahaharap sa alegasyon ng pang-aabuso sa kanilang kapangyarihan, panunuhol at korupsyon na kanilang itinanggi. Kabilang din sa mga kinasuhan ay sina local officials Lonic Leandre at Raul Pascal Pierre-Louis na dating chairman ng Bank National de Credit ng bansa, kung saan pareho silang inakusahan na sangkot sa kaparehong kaso ng korupsyon. Susunod, 2 katao patay matapos sumalakay ng Typhoon Krathon sa Taiwan. India nagpaplano ng kanilang kauna-unahang space mission sa planetang Venus. At 81 taong gulang na kandidata bigong makuha ang korona ng Miss Universe Korea. Yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng mata ng Agila International. This portion is brought to you by Robic Builders. Alam namin ang iyong pagsisikap. Dama namin ang iyong mga sakripisyo. Kita namin ang pagharap mo sa bawat pagsubok. Kaya sa kabila ng mga hamon ng buhay, nandito kami para umalalay. Kasi katulad mo, gusto rin namin ang magandang bukas para sa kanya. Hatid namin ang dekalidad na edukasyon at makabagong pasilidad sa abot kayang halaga. Kaya huwag ka nang mangamba. Sasamahan ka namin tuparin ang mga pangarap niya. Maaasahan mong sulit dito ang mga pinagsikapan mo. Sa aming mga makabagong pasilidad at sistema ng edukasyon. Mailalabas natin ang aking talino at mga kakayahan niya. Kahit sa munting halaga, makakasiguro ka na makakasabay siya sa mabilis na pag-ikot ng mundo. Sa New Era, karamay mo kami sa bawat hamon. Kaagapay mo kami sa bawat hakbang. Kasama mo kami sa bawat ngiti at tagumpay. This portion is brought to you by North Luzon Express Terminal. Patayng 2 katao sa paglandfall ng Typhoon Krathon sa timog kanlurang bahagi ng Taiwan. Ayon sa lokal na ulat, kanselado ang lahat ng biyahe sa mga paliparan sa lugar dahil sa malakas na pagbuhos ng ulan at ihip ng hangin na dala ng krathon. Batay sa ulat ng weather station sa Taiwan, kasalukuyang binabaybay ng krathon ang syudad ng Kaohsiung na may populasyong 2.7 milyon. Pinaalalahanan naman ni Kaohsiung Mayor Chen Chi-mai ang mga residente na tumungo sa ligtas na lugar, lalo na't inaasahan ang pagbaha at pagguho ng lupa sa patuloy na pananalasa ng nasabing bagyo. Bago pa dumating ang Typhoon Krathon ay puspusan na ang paghahanda ng lokal na pamahalaan ng Kaohsiung para hindi na maulit ang naging trahedya taong 1977, kung saan 37 katao ang nasawi dahil sa Typhoon Telma. Patay ang 6 na migrante na sakay ng pickup truck sa Mexico. Ito po ay matapos paputukan ito ng mga sundalo.
Ayon sa mga otoridad ay aabot sa 33 migranteng pasahero ang nasa loob ng pickup truck na naging kahina-hinala sa mga sundalo. Kasunod dito ay ang 2 pang sasakyang kumuha o kamukha ng mga ginagamit ng mga talamak na kriminal sa lugar. Dagdag pa nila ay sinubukang iwasan ng sasakyan ang mga militar na nagbabantay sa border na naging dahilan para barilin at patigilin ang sasakyan. Sugatan naman ang nasa 10 migrante kung saan kabilang ang mga tao na mula pa sa Egypt, Nepal, Cuba, India at Pakistan. Samantala, sinabi ng Defense Ministry ng Mexico na sinibak na sa pwesto ang mga sundalong nasa likod ng nasabing insidente. Patay naman ang 37 anyos na Palestinong lalaki sa Jericho matapos tamaan ng nahulog na rocket debris. Batay sa nakuhang ID mula sa lalaki, kinilala ang biktima bilang si Al-Asali, isa sa mga libu-libong manggagawa sa Gaza na na-stranded sa Israel at tumungo sa West Bank dahil sa lumulubhang tensyon dala ng gyera. Ayon sa lokal na ulat, natukoy na mula sa inilunsad na missile attack ng Iran laban sa Israel ang nahulog na rocket debris. Nitong Miyerkules, nasa 180 ballistic missiles ang pinalipad ng Iran kontra sa Israel. Nauwi po sa sahampasan na martilyo ang away ng 2 lalaki sa isang shopping center sa Australia. Kita sa video ang aktwal na pag-aaway ng 2 lalaki hanggang mabitawan na nila ang mga hawak nilang martilyo na humantong naman sa suntukan. Pinaniniwala ang nagkasugatan o nagkasagutan ang 2 habang papunta pa lamang sila sa escalator. Ayon sa report na natanggap ng Wayang Police Station, bandang 10:15 ng umaga nang nagsimula ang away sa pagitan ng 2. Subalit hindi na nadatna ng mga pulis ang mga ito sa shopping center. Matapos ang investigasyon ay nahuli ang isang 36 anyos na lalaki at kinasuhan ng AFRE at armed with intent to commit an indictable offense. Tumanggi naman magbayad ng piyansa ang lalaki at inaasahang haharap siya sa Wayang Local Court ngayong linggo. Sa Vietnam, patay ang nasa 47 mga tigre, 3 leon at 1 panther matapos matamaan ng H5N1 bird flu virus. Ayon sa isinagawang pagsusuri ng National Center for Animal Health Diagnosis, ay lahat ng naging kaso ay napag-alaman nilang may kaugnayan sa H5N1 type A virus na tumama naman sa naturang bansa noong buwan ng Agosto at Setyembre. Sa ngayon ay nakalagay sa bird flu watch list ang may Queen Safari Park sa Long An at ang Von Sai Zoo sa Dong Nai. Wala namang naitalang kaso ng bird flu sa mga taong nakasalamuha ng mga patay o mga taong nakasalamuha ng mga namatay na hayop at zookeepers. Sa ngayon ay tinatansyang nasa 385 ang mga tigreng kasalukuyang nasa bansa, kung saan 310 sa mga ito ay nasa private zoos at farm habang ang iba naman ay nasa government facility. Maraming customer ng Bank of America ang nag-ulat na nahihirapan sila sa pag-access ng kanilang mga bank accounts. Ang ilan ay nagreklamo na hindi nila makita ang nilalaman o balanse ng kanilang mga bank accounts. Ang iba naman po ay nagpanik dahil nag-zero balance ang kanilang pera sa bangko. Ipinaliwanag ng Bank of America na nagkaroon ng glitch o outage ang kanilang sistema. Humingi rin ng paumanhin sa kanilang mga account holders ang nasabing bangko at nangako itong babalik din sa normal na operations ang kanilang banking systems. Subalit, tumanggi na ang Bank of America na tukuyin pa kung ano ang sanhi ng kanilang system outage. Dahil sa pinalawig na incentives at financing plan sa China, inaasahang mag-uulat ang Tesla ng 8% pagtaas sa last quarter deliveries ng kanilang electric vehicles o EVs. Si JC Yumul para sa report. Noong spring, nagpakilala ang Tesla ng iba't ibang alok sa China, kabilang na ang mga deal sa insurance at mga diskwento. Ito ay bilang tugon sa mabagal na paggasto sa China at sa tumataas na kompetisyon mula sa mga lokal na kakumpetensya. Ayon sa Wall Street, tataas ng hanggang 8% ang deliveries ng Tesla pa China bago matapos ang taon. Batay sa datos ng industriya mula sa China, nakatulong ang hakbang na ito upang mapalakas ang benta ng US automaker noong Hulyo at Agosto. Ito ay matapos ang 2 magkasunod na quarters ng pagbaksak ng deliveries.
Naniniwala ang ilang analista na magpapatuloy ang positibong trend at inaasahang magde-deliver ang Tesla ng halos 470,000 na sasakyan sa China. Ito ang magiging pinakamagandang ikatlong quarter ng Tesla at mataas kumpara sa nakaraang taon. Pinalakas din ang mga benta sa China dahil sa mas mataas na government subsidies na naglalayong hikayatin ang mga mamimili na bumili ng mga sasakyang pinapagana ng baterya. JC Yumul para sa mata ng Agila International, Trusted, Connected, On Point. Nag-withdraw ang Nike ng taunang forecast ng kita nito. Sinasabing senyalis ito na mahinang bentahan sa darating na holiday season. Anjay de Guzman para sa detalye ng balita. Nahaharap ang Nike sa isang holiday season na puno ng diskwento at mahinang daloy ng mamimili sa kanilang website at mobile apps. Nagpostpone din ang higanting sportswear company ng Investor Day na nakatakdang ganapin sa Nobyembre 19. Natakot ang mga namumuhunan sa kumpanya at pumaksak ang shares ng 6% sa aftermarket trading. Umakyat at bumaba ang stock kaninang umaga matapos ipahayag ng kumpanya ang hindi kasiyasiyang quarterly sales growth nito. Ngunit nalampasan nito ang inaasahan ng Wall Street na kita. Sinasabing bumagal ang paglago ng Nike kamakailan dahil sa mga on-trend na kakompetensya tulad ng On at Hoka. NJ de Guzman para sa mata ng Agila International, Trusted, Connected, On Point. Inakusahan ng US Labor Board ang kumpanyang Apple ng paglabag sa rights to organize and advocate for better working conditions ng mga empleyado nito. Batay sa inihaing reklamo ng National Labor Relations Board, sinasabi nilang pinapapirma umano ng Apple ang kanilang mga empleyado sa illegal confidentiality, non-disclosure at non-compete agreements kung saan ay labag ito sa federal labor law. Naglabas naman ng kalatasaang isang tagapagsalita ng Apple kung saan ay mariing nitong itinanggi ang naturang akusasyon. Anya, nirerespeto ng Apple ang karapatan ng kanilang mga empleyado para pag-usapan ng sahod, oras sa trabaho at hinggil sa magiging working condition. Sakaling hindi pumirma sa kaso ang Apple ay haharap ito sa hukuman sa pagsisimula ng January 2025. Sa Estados Unidos, tumaas ng hindi inaasahan ang bilang ng job openings noong Agosto matapos ang 2 buwang pagbaba. Narito po ang mga detalye mula kay Pearl Rogacion. Noong Martes sa isang report ng US Labor Department, may higit sa 8 milyong bakanting trabaho noong Agosto. Higit ang bilang na ito sa inaasahan ng mga ekonomista. Halos 330,000 na karagdagang trabaho ito kumpara sa nakaraang buwan. Ayon sa ulat ng Job Openings and Labor Turnover Survey o JOLTS, bumaba ang bilang ng mga bagong hire noong Agosto. Ngunit kasabay nito ay ang pagbaba rin ng bilang ng mga natanggal sa trabaho. Sa kabuuan, ayon sa survey, kahit na bumabagal ang labor market, nananatili itong matatag. Noong Agosto rin nagbawas ng kalahating porsyentong interest rate ang US Federal Reserve bilang pagtugon sa tumataas na mga alalahanin tungkol sa kalagayan ng labor market. Inaasahang magbabawas ulit ng interest rates ang Fed sa Nobyembre at Disyembre. Pearl Rogacion para sa mata ng Agila International. Trusted, Connected, On Point. Matapos ang isang makasaysayang paglapag ng Chandrayaan-3 sa South Pole ng buwan, muling na namang sasabak sa pinibagong space exploration ng bansang India. Inanunsyo ng Indian Space Research Organization o ISRO na plano nitong magpadala ng isang satellite sa Venus sa unang bahagi ng taong 2028. Ang satellite ay iikot sa orbit ng Venus upang mangolekta ng datos ukol sa klima, komposisyon ng atmosfera at potensyal na aktibidad ng mga bulkan sa planetang Venus. Target din ang satellite na mamalagi ng 5 taon sa orbit ng Venus para pag-aralan ang makapal nitong ulap. Ang space mission na ito ay bahagi ng $147.1 million program ng India upang pag-aralan ng solar system, partikular ang buwan, Mars at Venus. Layo ng ISRO na alamin ang mga pagkakatulad at mga pagkakaiba ng mga planeta at mga buwan nito.
Nagkampiyon sa China Open si Carlos Alcaraz. Ito ay matapos na talunin niya ang world number 1 na si Jannik Sinner sa score na 6-7, 4-7, 7-6 para makuha ang ika-16 na ATP Tour title. Bagamat ito na ang pangatlong pagkatalo ni Sinner ay labis pa rin ang papuri ng Spanish player sa kanya. Dagdag pa ng 21 anyos na si Alcaraz, nahirapan ito na sinasabing paglaro. Magugunitan si Sinner ay kampiyon sa Australian Open at US Open habang si Alcaraz ay nagkampiyon ngayong taon sa Wimbledon at French Open. Samantala, umani ng pagbati mula sa iba't ibang boksingero ng bansa ng pag-angat ng ranking sa World Boxing Organization ni Pinoy Super Bantamweight Champion Carla Ajam's Wonder Boy Martin. Base kasi sa inilabas na ranking ng WBO ay nasa number 2 na ang boksingero mula sa Alagao, Ifugao. Nangunguna pa rin sa pwesto si Japanese sensation na Oya Inoue habang nasa pangatlong pwesto naman si Sam Goodman. Mayroong undefeated 24-win record na may 19 knockout si Martin habang si Inoue ay mayroong 28 na panalo at wala pang talo. Isa ngayong malaking hamon para kay Martin ang matapatan si Inoue na undisputed champion sa 4 na major titles sa WBO, WBC, IBF at WBA. Noong Disyembre, pinatumba ni Martin si Chaiwat Buatraktok ng Thailand para makuha ang WBO Global Super Bantamweight title sa laban na ginanap sa Pilipinas. Nananatiling nakatuon ngayon ang atensyon niya sa title eliminator dahil ang Pinoy boxer na si Marlon Tapales ang nangungunang itinuturong malakas na makaharap ni Inoue. Umami na ngayon ang doktor na si Mark Chavez kaugnay sa kaso ng overdose death ng aktor na si Matthew Perry. Lumalabas na ginagawa ni Chavez ang ketamine sa kanyang clinic at ibinebenta ito sa isa pang doktor na si Salvador Plasencia na siyang nagbibigay naman kay Perry. Matatandaan na natagpo ang patay ang aktor na si Perry sa kanyang jacuzzi sa California noong October 2023. Natuklasan din sa investigasyon na may mataas na level ng ketamine sa kanyang dugo na siyang naging dahilan sa kanyang pagkasawi. Ayon sa mga eksperto ay ginagamit bilang gamot ang ketamine para sa mga tao na may depression at anxiety. Kasunod ng pag-amin ni Chavez ay ang kahilingan niya na mapababa ang kanyang sentensya na aabot naman sa higit sa 10 taong pagkakakulong. Samantala, isinuko na rin ni Chavez ang kanyang passport at medical license sa mga otoridad bilang bahagi ng pakikipagtulungan. Nakatakda na pong ilabas sa November ang pelikulang Rust ni Alec Baldwin bilang pag-aalaala sa dati nitong cinematographer. Mapapanood ang premiere ng pelikula sa gaganaping camera image event sa Poland bilang bahagi ng pagbibigay parangal sa gawa ng mga cinematographers. Ayon sa organizer ng event ay 3 taon na ang nakalilipas mula na pumanaw si Helena Hutchins na isa sa mga batikang cinematographers ng event. Dagdag pa nila na ay magkakaroon ng natatanging pagkilala sa kanya sa event mula sa ambag na kanyang ibinigay sa pagbuo ng Rust. Nakaplano namang mas matapos na ang premiere ng pelikula ay magkakaroon ng pagpupulong ang mga tao na nasa likod ng produksyon nito. Kabilang dito ang direktor na si Joel Souza, ang 2 cinematographers na si Bianca Klein at Stephen Lighthill. Posibleng talakayin ng 3 sa pagpupulong ang kakaibang visual style at elements na ginamit ni Helena, pati na rin ang safety plans para sa mga tao na nasa set. Bigo namang makuha ng 81 taong gulang na si Choi Sun-hwa ang korona sa kakaganap lamang na Miss Universe Korea sa Seoul, South Korea. Agaw pansin ngayon ang kandidata na nakikipagtapatan sa mga mas batang kalahok ng 2024 Miss Universe Korea. Kasunod nito ay ang natatanging niyang pagkanta habang suot nito ang puting gown kung saan ay naiuwi niya ang award para sa Best Dresser. Bago naman niya pasukin ang kompetisyon ay dating care worker sa isang hospital si Choi na sinundan ang modeling career sa edad na 70 taong gulang. Matatandaan naman na nitong nakaraang linggo lamang nang makapasok siya bilang finalist laban sa 31 mga kandidata.
Ayon sa organizer, mas naging bukas ang kompetisyon para sa mga nais sumali na naging daan sa pagbabago ng ilang mga batayan gaya ng edukasyon at taas. Samantala, matagumpay namang naiuwi ng kandidata na si Hannah Ariel ang korona na nakatakdang lumaban sa Miss Universe sa November na gaganapin sa Mexico. Susunod, 4 na killer whales na iligtas sa Russia. Danish Queen Mary bumisita sa Amazon rainforest para sa isang eco-campaign. At abangan ang iba pang mga istorya pagdating ni Alma Angeles at ng mata ng Agila International News. Ang iba pang mga detalye ng balita sa pagbabalik ng mata ng Agila International. Discovered how the love for motorsports became one man's advocacy and business. Alvin Nazal, CEO and owner of Kid Code Incorporated, talks to us about the growing community of responsible, disciplined riders as part of his passion and advocacy. He will also walk us through the online selling of authentic and premium motorcycle parts, accessories, and more. Nakita ko yung opportunity for the Filipino na magkaroon ng proper platform to train for them to improve. For the kids, this is the first time na magkaroon ng programa ng Road to MotoGP. Open for business with Cesar Vallejos, Sunday, 9 p.m. Sunday 25. Nagawa ko na lahat yung mga dapat kong gawin dito sa Pilipinas, kaya naisip ko na baka babalik na ako sa Amerika. Oh! Where's mo ako? Siyempre, saan tayo nadaan? Ako dito lang ako. Sama na lang kami. Mangako ka na hindi mo na to gagawin sa pamilya namin at hindi mo to gagawin sa iba. Promise, hindi ka aalis, hindi ako papayag. Dapat dito ka, magsasama-sama tayong lahat. Sila ho yung mga anak, naalala niyo ho ba yun? Wala akong malala. Saka ba't ka nakasigaw? Oo nga naman. Sinisigawan mo siya. Kaibigan, pakape ka naman. Let's get together. Sunday 25. Sunday 25. Sa Thailand naman po, patuloy ang paglaganap ng Mudeng Mania na nag-umpisa sa maliit na business boom. Ang baby pygmy hippo na isinilang noong Hulyo sa Kaukyo Open Zoo sa bansa ay naging isang internet sensation. At dahil po dito, lumakas ang negosyong lokal ng nasabing bansa. Narito ang detalye mula kay Bruce Palmeo. Milyong-milyong tagahanga sa social media ang sumusubaybay sa charming adventures ng baby pygmy hippo na si Mudeng. Ngayon, naging hindi inaasahang impluwensya si Mudeng para sa mga lokal na negosyante na kumita ng malaki. Ang cake shop sa Bangkok na ito ay sikat sa kanilang hippo shape na mga panghimagas. Sinabi ng may-ari na si Shalit Kusari na mayroon silang higit sa 100 pre-orders at isang pagdagsa ng kabuuang mga order. Ito ay matapos nilang i-post ang hippo-shaped cake sa social media. Naging viral ito. Bayani din si Mudeng para sa blind box art toys na nagtitinda ng random collectibles sa nakatagong kahon. Nagpasya naman ng lokal na artist na si Mathay na samantalahin ang Mudeng Mania. Mula nang ilunsad ang kanyang 3D printed na hippo-shaped art toy sa social media, siya ay nagkaroon ng higit sa 1,000 pre-orders.
Nagdala ito ng kitang humigit kumulang $4,700 sa loob lamang ng isang linggo. Bruce Balmeo para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Matagumpay namang nailigtas ng mga rescuers ang 4 na killer whales na na-stranded ng ilang oras sa Kamchatka Peninsula. Ayon sa mga otoridad ay nagtulong-tulong ang mga tao na maialis sa mga killer whales na pinangangambahang nasa hindi magandang kondisyon. Kasunod ito ng naiulat na emergency na may 2 orca at 2 calves ang naabutan ng low tide. Kabilang sa mga tumulong ay ang higit sa 30 rescuers na sakay ng maliit na bangka patungo sa lokasyon ng mga naunang 4 na killer whales. Matapos ang ilang oras ay matagumpay nilang natulungan ang mga ito na makabalik sa ilalim ng tubig na patungo naman sa silangang Russia. Pinisita ni Danish Queen Mary ang Brazilian Amazon bilang bahagi ng 4 na araw na trip nito para sa Eco Campaign. Layunin ng Eco Campaign na magbigay ng kamalayan sa halaga ng biodiversity sa buhay kasama na ang usapin sa kalusugan at paglaban sa pang-aabuso sa mga kababaihan. Pinuntahan din ng Reyna sa Amazon ang Manaw Museum at Botanical Garden kung saan ay masaya siyang nakipag-usap sa mga tauhan na nagbabantay sa mga ito. Bahagi naman ng garden ang nasa 100 ektarya ng Adolfo Duck Forest Reserve na dating tinatawag na dryland ng Amazon Forest. Kasama rin ng Reyna sa tour ang Danish Minister ng Climate, Energy at Utilities na magtatagal pa ng ilang araw sa lugar bago ito magtungo sa Brasilia. Samantala, nakatakda rin siyang bumisita sa Cerrado kung saan ay makakasama naman niya ang United Nations Environmental Program. Yan na nga yung paulit-ulit natin sinasabi, Rikki, no, na mabigat talaga ang corona. Oo. Diba? Marami talagang mga responsibilidad na I think naman maganda. Oo. Kasi masarap yun kasi nagiging inspirasyon ka ng ibang tao. Ikaw yung nasa itaas, tinitingala ka nila. So meron kang obligasyon doon sa mga tumitingala sa'yo, diba? Sabi nga nila, mas madaling bumaba. Diba? So, pag nasa taas, gamitin mo yung platform mo na yun. Diba? Para to reach also, yung mga sabi nilang mas nakakababa sa'yo. Tama. O, tingnan mo naman ang ating Reyna, diba? Diba? Talaga naman kahit mga kahayupan, mga hayop, talagang hinaano niya. Talagang Anong masabi mo, Nina, doon sa kay Mudeng? Si Mudeng, ang cute-cute niya. Hindi ko alam kung anong itsura ng full-grown na pygmy hippo. Sa ngayon kasi sobrang cute, kaya naman tuwan-tuwa naman yung mga tao, di ba? Nasa-stress kaya siya? I wonder. Siguro dahil pinanganak na siya doon sa ganong klase ng treatment. Ng environment Parang pati, alam no? na niya na, ay, superstar ako. Kung sa bagay, So, pwede maliit na rin. bagay na sa kanya Oo, yun. ano siya, Gen Z kasi siya na pygmy hippo. Diba, Gen Z? So, ano niya yan? Bet niya, sabi nga ng mga bata. Ano kayang feeling na makarga siya, no? Parang ang dulas nga, Gusto sabi mo, ba? diba? Parang feeling ko hindi natin Parang mahuhuli. seal. Parang Oo. lagi siyang makakaalpas, no? Pero di bale, isasama po namin ni Nina yan sa aming bucket Ayun list naman, naman tama. ng mga Ayan na. pupuntahan namin kung saan magbabalita kami ng Mata ng Agila International Tama. News mula doon. So balit sa ngayon, Nina, narito tayo upang maghatid ng balita saan mang dako ng mundo. Muli ako po si Rikki Mathay. Ako si Nina Rikki, Alagao, Flores. Ito ang Mata ng Agila International. Para naman sa mga balitang nangyari sa iba't ibang panig ng mundo, punta naman tayo kay Alma para sa Mata ng Agila World News. Take it away, Alma. Thank you, Nina and Rikki. Good evening, everyone. I'm Alma Angeles, and you're watching Net 25 World News. On tonight's headlines. The Israeli military conducted a precise strike in Lebanon's Beirut. I implore all states, including members of the Security Council, to act resolutely to prevent a wider conflict in the Middle East. And Iran said it exercised self-defense against Israel, and its action is concluded unless the Israeli regime decides to invite further retaliation. We were left with no choice but to respond. If Israel decides to retaliate, then it will face harsher reactions.
The news starts now. And we start with the war in the Middle East. Israel, with U.S. backing, and Iran exchanged threats of retaliation at the UN Security Council. They convened amid growing fears of a broader Middle Eastern war. What will happen next in this deteriorating situation? Let me be clear. Israel will defend itself. We will act. And let me assure you, the consequences Iran will face for their actions will be far greater than they could ever have imagined. Each act of restraint taken by Iran has only emboldened Israel to commit even greater crimes and more acts of aggression. Consequently, Iran's response was necessary to restore balance and deterrence. Israel must understand that each act of aggression it makes is not unpunished and will be met with consequences. Iran is fully prepared to take further defensive measures if necessary to protect its legitimate interests and defend its territorial integrity and sovereignty against any act of military aggressions and the illegal use of force. In this regard, Iran will have no hesitation. The strike targeted a municipal building in Bid Jebel where the militants were reportedly operating. Meanwhile, Israel also launched an airstrike on Beirut, hitting a building in the Bachura district near Parliament, the closest strike to downtown Beirut in the ongoing conflict. At least 6 people were killed, including 2 medics, according to the Islamic Health Authority. We have to look for a ceasefire. That's my message. Stop fighting. We don't need more blood. We don't need more destruction. That's my message to anyone I'm calling. I put ceasefire in another way. Why Israel is not accepting a ceasefire today? Let us management by objective. What's our objective? What's their objective? If we can meet it peacefully, why we are choosing the option of war? ما فيهم حرقوا دينهم امبارح راح خير الله منهم قتله راح بلاوي قتله منهم عرفت كيف بيجوا بيستقوا على البنايات الواقف البنايات محلها عرفت كيف هي ما في غير هيك وين في بنايه بنزلوها هيدي القوايا فيه هيدي القوايا فيه I implore all states, including members of the Security Council, to act resolutely to prevent a wider conflict in the Middle East with potentially devastating consequences for civilians. It is vital that they use their voices and influence to bring the warring parties to the negotiation table to end this. We appeal to reason. Peace must prevail. Tensions remain high after Iran fired 180 missiles into Israel earlier this week, prompting Israel to promise further retaliation. The situation in Beirut remains unstable, with anxiety and uncertainty gripping the city. Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu is adopting a forceful approach in the escalating conflict with Iran, while it may seem unusual for a leader to openly embrace military strikes. Isn't this a crucial opportunity? His recent actions, from using excessive force in Gaza to striking Tehran directly and assassinating Hezbollah's leader in Beirut, suggest he's been deliberately moving toward a confrontation. And isn't it evident that the conflict is now unfolding? During a security briefing, Netanyahu issued a blunt warning. He said Iran made a big mistake tonight and it will pay for it. How will this retaliation affect the region? He also stressed Israel's resolve to strike back against its adversaries. This is more than just talk. Netanyahu has gained stronger support, both domestically and militarily, and he's making headway on the battlefield. What strategies will he employ as tensions rise? In a troubling turn of events, reports have surfaced that Iranian missiles were able to penetrate Israel's defense system, causing significant damage. Certainly, this was a significant attack, probably about twice the size in terms of scope of what we saw earlier.
But again, we're still assessing the outcomes of this. And as I highlighted at the top, we certainly condemn this reckless attack, this direct attack against Israel, and we'll continue to support Israel's defense. In several locations. How will Israel respond to this new threat? And this development has raised concerns about Israel's vulnerability and further complicated the conflict, with both sides now engaged in a tense missile exchange. There are reports that Israel is poised to strike Iranian targets within days. Highly sensitive sites, such as nuclear facilities and oil refineries, are possible targets. Now, could these actions spiral into a full-scale war? Less intense options, such as targeting air defense systems or political assassinations, are also on the table. What options will Netanyahu choose? Hitting Iran's nuclear infrastructure, particularly the well-protected Natanz facility, comes with significant challenges. Israel would have to penetrate deep into Iranian territory while avoiding its air defense systems. Is that feasible even then? Natanz is buried deep underground. Attacking oil refineries would be easier but could incite harsh retaliation from Iran. How will this impact the U.S. retaliations in the region? The security of the region is the security of all Muslims, and we do not want any war or bloodshed. Since I assumed the presidency, every speech I've made has emphasized our quest for peace and security. No nation or region can prosper in the midst of war. این اسرائیل که ما رو وادار میکنه که عکس العمل نشون بدیم و ما مجبور به پاسخ شدیم. We were left with no choice but to respond. If Israel decides to retaliate, then it will face harsher reactions. اسلامی بهش پایبند است. Iran has already warned the U.S. that it could strike Gulf oil installations. Netanyahu's plans also rely on U.S. backing. Will the U.S. stand firm in its alliance with Israel? President Joe Biden has previously warned against escalations. We'll be discussing with the Israelis what they're going to do, but all seven of us agree that they have a right to respond, but they should respond in proportion. Sir, can I ask you? Well, we've been talking to Bibi's people the whole time, and that's not necessarily to talk to Bibi. I'll probably be talking to him relatively soon, I guess. But historically, the U.S. has stood by Israel during conflicts. American troops in the Middle East have been reinforced with 43,000 soldiers now in the region. We have demonstrated once again our commitment to Israel's defense. We'll remain in very close touch with Israel and other partners in the region in the hours and days ahead. Along with additional fighter jets and aircraft carriers. What role will the U.S. play as the situation unfolds? Meanwhile, other Western nations are making preparations. The UK, France, and the U.S. are now readying plans to evacuate their citizens from Lebanon, worried that the fighting could spread to neighboring nations. I can confirm UK planes were in the skies. They were part of an effort to help prevent further escalation and to show the UK's continuing steadfast support for Israel's security. And I've had a chance this afternoon to meet and talk with Typhoon pilots and ground crew to thank them for their courage, their professionalism, and actually their commitment to getting those planes in the sky. How will these moves affect regional stability? On the opposite side, Russia and China have thrown their support behind Iran, further deepening global divisions. And reports suggest that Iran may have alerted Moscow ahead of its recent missile strikes. What impact now will this alliance have on the conflict? Both Russia and China have placed the blame on the West for the escalating crisis. Iran is a sovereign country. It takes decisions by itself. And I said in my statement that Iran demonstrated incredible restraint for over 2 months. And as the Iranian ambassador just said, we've been asked, I believe indirectly, by the US not to retaliate or whatever while they were conducting the so-called peace talks on the ceasefire, which never happened. But then, again, I said it in my statement,
we have an impression from the statements by our Western colleagues as if the Iranian attack is the beginning, is the start of the whole thing. I mean, it didn't happen in the vacuum. It was preceded by a number of events which still continue, including the recent events in Lebanon, and before that and now in Gaza. As the situation remains unpredictable, Gulf states are pushing for a de-escalation. But are their primary concerns economic rather than political? With conflicts threatening oil supply routes, business interests in the region are at risk. All eyes are now on Netanyahu as he considers his next move. What will his decision be in this fluid and tense environment? Now let's take a closer look. Sometimes it feels like events unfolding in the Middle East are far removed from our daily lives. So does it really matter? Unfortunately, it always does. A war between Iran and Israel will impact you, and we're already seeing the effects. When tensions flare in the Middle East, oil prices take a hit. The world relies on this region for a steady supply, and any escalation can send prices soaring. The recent Iranian attack caused Brent crude to jump over 3%, and while prices have eased slightly to just over $74 per barrel, this is just the beginning. A full-blown war would push prices even higher. And you might think this won't affect you. Maybe your country doesn't trade with Iran. Sadly, it's not that simple. Iran still sells oil despite sanctions, with much going to China, the world's largest oil importer. Now, if Iran's exports drop, China will turn to other suppliers, further inflating global prices. Now, if the conflict escalates, you can expect to pay more for petrol, diesel, and kerosene. And this will spark widespread inflation. Higher fuel costs will raise transportation costs, making everything more expensive. And we could find ourselves back in a cost of living crisis, just as we were back in 2022. Just 2 weeks ago, the U.S. Fed Reserve cut interest rates. But if this conflict worsens, inflation will rise again, leading central banks to reverse course, making loans harder to afford. From the market perspective, interestingly, we were down early in the day before this, and I think investors are really still focused on the Federal Reserve and the soft economic data we got this morning from the Purchasing Managers Survey. That said, as we watch this conflict unfold, I think the key question is what happens if it starts to widen? Do others start to get involved? Does it get extended? And does that start to really impact oil prices a little more? The impact so far has been modest, and I think investors are going to be able to shrug this off for the moment as they focus more on the economic story, which may be getting better in China and is really fairly solid here in the U.S. Rising oil prices are certainly a concern when it comes to consumers. Consumer sentiment has been fairly depressed given concerns about elevated oil prices. That said, even at these levels near slightly above $70 a barrel, we're still at the low end of what we've seen for the last year and a half. So consumers are probably still a little relieved that oil prices are low. What we'd have to watch for is that oil prices really start to spike further, meaning we get more supply constraints. Interestingly, tomorrow's OPEC meeting is probably going to set up supply expansion or ramping supplies from OPEC by year end. So while we're worried about constraints, it looks like inventories or supplies are going to expand, and that may put further pressure on oil prices. I would highlight, I went back and looked at the Russia-Ukraine crisis. When that invasion first happened, we had a gain of around 10% that first day, and we got prices over $120 a barrel. We are well below those at this point. And I think the market is thinking two things. One, they are well supplied currently, and two, demand is really not ramping at this point and may not until we see better data out of China. And the immediate impact? Also, air travel. Airspace closures over Israel due to missile strikes have already led to diverted flights. And if the situation worsens, expect canceled flights and price hikes. I arrived on September 17th, the day of the pagers. And then I was stuck here and I wanted to leave because I didn't want to stay here in this situation, but I could not find any places.
I managed to book a flight for today. We made it, but the last 3 days were very stressful. A lot of stress. So whether you're planning a trip or filling up your gas tank, a conflict in the Middle East will have a far-reaching impact. And we've seen this before with the Russia-Ukraine war. It affects everyone, and much of it is out of control. Now, out of our control. Now the world watches as Israel and Iran decide their next moves, but unfortunately the rest of us will be left holding the bill. Ukraine State Emergency Service has released footage showing the aftermath of a Russian-guided bomb strike on a 5-story apartment building in Kharkiv. The bomb hit late Wednesday, setting fires and injuring at least 10 people, according to local officials. Now, rescue teams are working to save those trapped under the rubble. President Volodymyr Zelensky used the attack to highlight Ukraine's need for more support from Western allies, pointing to Iran's strike on Israel as an example of nations uniting in times of crisis. Kharkiv, just 30 kilometers from the Russian border, has been a repeated target since the war began. At least 2 people have been reported killed, hundreds of flights grounded, and financial markets closed. Krathon made landfall as a much weaker Category 1 typhoon. Around midday at the major port city of Kaohsiung, the government has warned people to stay at home given torrential rain, strong winds, and storm surges coinciding with high tide. Shortly after dawn, residents in Kaohsiung, a city of some 2.7 million people, began receiving texted warnings telling them to seek shelter from gusts of more than 100 miles per hour. The typhoon is forecast to slowly work its way up to Taiwan's flat western plain and then weaken further into a tropical depression by late Friday before reaching the capital, Taipei. In Taipei, earth science student Liao Shangrong said he hoped the damage would not be too severe, but that it was also a rare opportunity to see the eye of a typhoon. This is a rare experience, to possibly see the eye of the typhoon at just more than 20 years old. I wouldn't say I'm excited because there will be lots of damage and I hope the damage won't be too severe. But we can't control nature. So when there is such an opportunity, everyone can see what a typhoon is like. South Korean President Yoon Suk-yeol and Japanese Prime Minister Shigeru Ishiba are in talks to hold a meeting on the sidelines of the ASEAN Summit, which will be hosted by Laos next week, according to the Yonhap news agency. Yoon will also visit the Philippines and Singapore during his trip between October 6 and 11. A high-profile corruption case in Singapore has resulted in a former minister receiving a significant prison sentence, shocking a city-state known for its strict anti-corruption standards. Take a look. A Singapore court sentenced a former minister to 12 months in prison in the sort of corruption case the city-state rarely sees. Subramaniam Iswaran, a cabinet member for 13 years, pleaded guilty to 4 counts of improperly receiving gifts worth more than $300,000 and 1 count of obstructing justice. The sentence was harsher than the 6 to 7 months requested by the prosecution. However, the judge deemed the shorter span manifestly inadequate, given the seriousness of his offenses and their impact on public trust. The case has shocked Singapore, which prides itself on having an efficient bureaucracy with strong and clean governance. Iswaran faces allegations that he accepted lavish gifts from businessmen while serving as transport minister. They include tickets from Singapore's Formula One Grand Prix, English Premier League matches, London musicals, and a private jet ride. He's also accused of taking kickbacks from property tycoon Ong Beng Seng, who holds the rights to the Grand Prix. Ong has not been charged and hasn't commented on the allegations. The Attorney General's chambers said he will decide soon whether to take action against him. Iswaran had served as an advisor to the Grand Prix Steering Committee. He initially claimed innocence but pleaded guilty last week to 5 charges, 2 of which were originally corruption-related, but changed to receiving gifts as public servant. The Attorney General's chamber said they made amendments due to the litigation risk of proving the corruption charges beyond a reasonable doubt. The court said he can remain on bail for a few days and will start his jail term on Monday.
Singapore was ranked among the world's top 5 least corrupt countries last year by Transparency International. The last corruption case involving a Singaporean minister was in 1986, when the National Development Minister was investigated for alleged bribery but died before any charges were filed. In other news tonight, a Los Angeles physician faces prison time after admitting his role in the events leading to actor Matthew Perry's death. The doctor's guilty plea Wednesday marks a turning point in the investigation of the Friends star's tragic passing, with multiple suspects still awaiting their day in court. Take a look. California doctor Mark Chavez, one of 5 people charged in the overdose death of Friends star Matthew Perry, pleaded guilty on Wednesday to illegally distributing ketamine. Chavez entered the plea in U.S. District Court in Los Angeles, where he admitted to obtaining ketamine with a fraudulent prescription written for another patient and acknowledged that the drug was intended for Perry. He could face up to 10 years in prison at his sentencing, which is scheduled for April. Another physician in the case, Dr. Salvador Plasencia, has pleaded not guilty, as has co-defendant Jasvin Sangha. Authorities say Sangha was an illicit supplier of the drug and was known as the ketamine queen. Chavez also acknowledged providing ketamine to Plasencia and that he understood it should only be administered under medical supervision with proper safety equipment nearby. According to court documents, Plasencia administered ketamine to Perry at the actor's home and supplied vials that were injected by his live-in assistant, Kenneth Iwamasa. Plasencia's lawyer has said his client properly prescribed and administered ketamine to Perry. Perry died last October from acute effects of ketamine and other factors that caused him to lose consciousness and drown in his hot tub, according to a December 2023 autopsy report. Chavez has relinquished his medical license and remains free on bond until his sentencing. He pleaded guilty under an agreement with prosecutors, who offered him lesser charges for his assistance in their case against Plasencia and Sangha. And the news continues here on Net 25 World News. We'll be right back. Stay tuned. This Sunday on Cine Throwback. We got a low pressure read on the pipeline. We are a 4-man saturation dive team. You know there's a storm in the way. We came here to do a job. Get sorted out. Get on the radio! Belt to surface! Belt to surface! Stopping at speed! All stop on the belt! Place yourselves, please! Are you okay? Mitch, talk to me! We're losing oxygen. Talk to me! I know you're scared, but you can do it! You can do it! Come on! This Sunday, 12 noon, here on Net 25. Let's net together. Sunday 25. Welcome back. Most countries build hotels to attract tourists. Papua New Guinea is starting with something different: safety. And today, the nation's leaders unveiled an unusual plan, using peace and security to boost tourism and their economy. Cortelesa Quinola reports. Tourism Promotion Authority CEO Eric Mosman Uvovo spearheads the World Tourism Conference at the APEC House. Can help reduce poverty, create jobs, and empower communities, and contributing directly to the national peace and security of our nation. The event begins with signing of partnership agreements with the Bird of Paradise Papua New Guinea and Tourism Promotion Authority. Key speakers include Governor Boas Barkop on the impact of law and order on economic growth and tourism. There's a lot of mitigation in terms of both roads and bridges accessibility, but also, the physical distance from the, 5-star hotels to the, eco resorts. So we just have to step up. Chief Superintendent Kyle Saltmarsh
tackling national policing strategies to enhance safety across Papua New Guinea, and Dr. Joyce Rael, dealing on concept of tourism police. Guest of honor and speaker, Minister of Tourism, Culture and Arts, Belden Nama, speaks on tourism as a catalyst for peace and security in the country. As the new Minister of Tourism, Nama underscores significant changes to and upgrading of Papua New Guinea's scenic spots and tourist destinations. He reiterates putting a stop on littering, graffiti, and loitering. He also plans to reduce airfares and hotel charges to attract more tourists into the country. In line, there can be no tourism in the country without peace in our communities. Let me turn that around and say it again. Without peace, there can be no tourism. The whole-day conference composes of 3 sessions with different speakers. They promote the theme Unlocking Papua New Guinea's Potential through addressing law and infrastructure challenges. Eko Hortaleza Quinola, Port Moresby, Papua New Guinea for Net25 World News. A stunning annular solar eclipse crossed the Pacific Ocean, with Easter Island and parts of southern Chile and Argentina witnessing the full ring of fire effect for several minutes. Take a look. A spectacular annular solar eclipse crossed the Pacific Ocean, treating observers in select locations to a rare celestial display known as the Ring of Fire. Easter Island and a small region near the southern tip of South America were among the few land areas to witness the full annular eclipse. During the event, which lasted only minutes, the moon appeared to sit centered within the sun's disk, creating a brilliant ring of sunlight. It was amazing. My favorite part was when there was a perfect circle, like it was like a gold ring. Yeah. That was the best part. Unlike a total solar eclipse where the moon completely blocks the sun, an annular eclipse occurs when the moon is at a point in its orbit too far from Earth to fully cover the sun. This creates a dark silhouette surrounded by a bright ring of light, known scientifically as an antumbra. On Easter Island, the event sparked celebration as people gathered outdoors with protective eyewear to safely view the phenomenon. While only an estimated 175,000 people lived within the path of annularity, a much broader audience experienced a partial eclipse. According to NASA, viewers across the southern half of South America, parts of Antarctica, and Hawaii were treated to a partial darkening of the sun. And with that, we end tonight's broadcast. For everyone here on Net25, I'm Alma Angeles. We'll see you back tomorrow. Good night.